Magturo ta, usapang pamilya, digdi sa DCGB. Giya para sa pamilyang maugma, nagkakasararo, may takot sa Diyos, asin disiplina, mga tema para sa marahay na pagpapadalagan ng pamilya, asin iba pa. Ang gabos na yan, digdi sana sa DCGB sa programang Usapang Pamilya. Diyos maray na hapon po, listeners of DCGB AM, as in listeners and viewers kang DCGB News Online, sa tuya pong YouTube channel, as in DCGB Live App. Kumusta tabi ang sa tuyang aldaw so far? Mabuhay po. Mabuhay, Bert, and syempre mabuhay sa satuyang mga parantabay. Today is Tuesday, 2 to 3. Digdi naman po kita sa Always Number 1, always at your service, always DCGB with our program Usapang Pamilya. And syempre po, ang kairiban tango niya na hapon sa technical department, dahil iba kundi si Sir Chief Ramir Tanay and si Sir Jerome Nico Martinez. Kaiba po ang mga OJTs from Cat College na sina Mr. Aldwin Andes and Mr. CJ Morante. Ayan, maray na hapon. And kumusta, Bert? Ayan, maray po, Miss Pita. Nagdamog po ako sa Indo kasahapon kamo ni Doc Ning, magayon po so, sa indang discussion. Ayan, oo. About magayon sa na nga pamilya. ni kasapon. Kaya yung pinadaram baga sa kuya na pag-introduce, sabi ko, Diyos ko, gari, gari natakot ako. Ano niya daw ako, sa mga hapot. Duwa na po kita kung yan natantakot. Pero po, habang sa discussion po nindo na hiling tapo and obserbaran tapo, mabuuton po si Doc Ning po, mabuuton na tao po siya, marayon pong tao. Yung kang naramdaman ko kang nagkigo ni Family Congress. Opo. And then mahit mo so ang ano niya, yung iba yung aura na so talagang sabi niya na si mother niya kang nag-eskwela pa sinda duman sa Pilar. And then, si mother niya, love talaga ng mga tao duman. Siyempre, gari yung tao na, gari, papadabaon siya, mailing lang ang pantog, gari mabuuton. Talagang well-raised. Gari, baka magari lang, ha? Talagang mabuot. Oo. Napatunayan tapo kasahapon po, Tapos, sinda po buda sa sindang magturugang well-raised kan sa indang magurang. Kaya, parakpakan taman po ang sa indang mayehe kita sa papa and mama ni Doc Ning. Kaya maray na hapon po sa Indogabos sa satuloy pong mga regular viewers and listeners, Sir King Reginaldo and Sir Jude Andes watching from Mangkeroan, Legazpi City. Ayan, sa satuloy pong mga nagdadangog po dyan sa Kaap sa Bicol International Airport. Just maray na hapon man po sa Indogabos. Asin sa satuloy pong mga pag-iriba dyan sa Neo Catechumenal Way Community sa Daraga po. See you later. Sa kuya man sa tuyang mga regular na mga paraan tabay sa tuyang programang Usapang Pamilya, and syempre sa kuya mga kabas dyan sa Bicol University batch 75, and sa mga seniors ng mga parasine, today is Tuesday, nakaschedule ito sina Rose, ayan, sina Juliet, ayan, sa mga sina Elena. Di ako nakaka-join, and hopefully baka may kayo ng ibang schedule sina makaibaman ako. And sa harong watching also sina Nora, of course si Don Perming nakaantabay sila, hahala talaga kan sa tuyong programa. And sina Angela, syempre dyan sa Kagsawa, Perming man sila yung nagbabantay, and yung sa Alice Corner, and kadakol pang iba bird and sa tuyong regular din sa from Germany. Yes, yan. Mama Rilu and Sir Gerd Ditch Mayer. Saka yung from Bakakay, sina Marie Chris, sina Ma'am Becky and Sir Lito. So mga tagalibon dyan na kabats ko man, si Nadine Salgado, yung maray na pong sa inyo ngamin dito. Mabalos ta perming ninyong pagantabay yan sa programa manamon na Usapang Pamilya. Ayan. Sabi ba ganin po gusto na ka nadadangog na nagataram ka po na dialect of third district. Siyempre, pwede ko mag-irongo gada ninyo paglingawan, pwede mo magpadarang mga kung may mga comments ka mo, pwede magpadara sa muyang sa kuya sa messenger. It's Cristina Agapita Pacres, or sa sakuyang number 9322-406-439, 9322-406-439. Ako man po, Good Vibes MC Bert, one word, Good Vibes MC Bert, and sa kuya pong cellphone number 0991-328-1345, 0991-328-1345.
Thank you pala kay Angela. Sabi niya, Marida Digdimata, ako maayos kang may kapanta ka. Thank you, Angela. Wow. May sarili kang May Akala makeup mo, artist. Kasi busy talaga ako sa harong madam. Sabi ko, ay, hindi ulan. Mama, Marida, tumukaw ka na digdi. Dumugo nung pasubok. Marida, digdi tayo, blower ko yung hair mo. Takang-taka ng talaga kilay. naman. Very good daughter. supportive. Thank you, Miss Angela. Nagdangog ito ka sa hapon. Ayun, Kang usapang, nagdadangog. iba talaga Oo, po ang mas- resulta kang nagdadangog sa usapang pamilya po. Maski marauton sa pagmati, Mama, Marina digdita, ayusin na ang mo, Ang buhok at galing. saka yung kilay mo. Thank you, Ayan. Miss Angela. Kaya isabay ta na po sa satuya pong discussion ngunya na hapon ang satuya pong guest para maka-interact na din siya, Ma'am Okay. Pita. So, sarap po siyang educator, author, speaker, Chief Executive Officer, Alberto Marifosque Ariola Foundation Incorporated. Ladies and gentlemen, please welcome Dr. Imelda L. Ariola. Diyos marahay na hapon sa Indugabos. Nagpapasalamat ako ta inimbita giraray ako digdi. Ngunya na hapon, tanganing ipadagos. So, pag-share kang mga pwedeng makatabang sa Indo. Nahali digdi sa libro, How to Raise Happy and Successful Children. Actually, gusto ko po lang ikwento na sabi ka ni Ma, kaso hapon, nagdurumanda sa mga tugang ko sa harong. Tapos, tamang-tama, nakikinig sila sa DZGB. Ay, So, wow. lahat daw sila, nilagay nila, akala nila, radyo lang. So, Okay. nilagay nila yung radyo sa gitna, tapos lahat sila doon nakapalibot Ay, wow. habang pinapakinggan yung Di-discuss, ating discussion. Okay. Tapos tawa daw sila, nagtatawanan daw sila sa mga, yung sinabi ko kwento, na, oo. sa mga kwento. Hindi nila alam din sa FB Live. Live na saka sa YouTube. Kaya ngayon sabi ko, pwede na kayong manood sa YouTube, o kaya sa oo. FB Live, Oo, di ba? ayan. Tapos, nagpapasalamat din ako kasi nung nalaman ko na inimbita nyo nga ako na mag-guest digdi, naghagad akong prayer sa mga prayer warriors sa pamilya, sa mga kaibigan. Tapos, nagpasalamat ako sa kanila. Tapos, pinadala ko yung YouTube link. Ay, thank you po sa pag-share. Thank you, Apa. thank you. Ayan. Sabi nga ni Ma'am Pita, sa introduction pa sana, medyo na ay sus, ino pala si Doc Ning, arat kayo ni ang sa iyang qualifications. Pero ka na ka-istoryata na po, Oo. mabuoton, Saka yung... very willing to share, willing to share yung storya kang pamilya. Yung nga ni Madam, yung sa family mo na, so, paano ka mo nagdarakula na 7, tapos yung family mo yung discipline kung paano, na nagluluhod, nagpa-pray, and then pigsisirip ka mo pag okay na, kung nag-iiwal. So, somehow, Oo. Madam, na yung parang, syempre, mas matawa baga ako, Madam, na Apa. naramdaman ko man kang aki pa ako, na Mhm. somehow, parang may pagka-similarity na Apa. halos ganun din. Oo. Sa kamagayon nun, Bert, na nakaka-relate ako sa mga kwento ni Madam na sukang pagdarakula ninda. Yan. So, bagayon nun pagdangugot, somehow na, pag nagkakwento siya, nagigiulok ako, gari, narurubdoman ko kay itong kapanahunan ko man, Madam. Kang Opo. akin pa ako. Actually, yan ang mga comment kang mga nakabasa ka ini. Sabi nila, habang binabasa ko, parang narurumduman ninda kung paano man sinapigpadakula kan sa indang mga magurang. Madam. So, halos pare-pareho lang naman, pero kaya ko ini sinurat. Tanganing, 'di ba, sa panahon ngunyan, garo di pisilo na. Medyo iba na ang panahon, 'di ba? So, yung mga magurang ngunyan na may mga aki, kaipuhan talaga ninda ki parang ehemplo kung paano nila papadakulaon sa mga aki. Kaya iyan ang parang pinaka-reason. Sabi ko nga ni, wala man paano kitang, halimbawa, nag-eskwela ako. Dakulo na taon na nasa eskwelahan, pero daiman pigturuan kung pag naging magurang ka, paano mo papadakulaon sa mga aki mo, di ba? Warang course. Warang course na arog ka iyan. Tapos Ayun. sabi ko, ang mga magurang, garo sila parang trial and error kung ano mag-work sa mga aki ninda. So kaya kang namati ko si Ma na nag-istorya, sabi ko, Ma, dapat maaraman iyan kang mga magurang. Tanganing magkaigwasin ng ideya na baka pwede manindang gibuon iyan sa pagpadakula kang mga aki ninda. Kaya iyo ayan ang sarong rason kung nga ta
sinurat ko ining libro. Ayan. Gayun, Bert, actually. Tapos may pictogram pala si Madam. Ay, yung mga nyawadig din mga chapters, siguro pwede tang anuhon nyo yan, Madam. Opo. At least para makashare. Ayun, kaya Kan sa ipagpapadagos pangibo niya na po kang ito. libro. Oo, ipapadagos na, Madam. May magkapira po kaming question. Oo. Sige po. There are Sige 7 7 chapters po. Ayan. So, sabi ni Madam kahapon, yung primero baga, the family that prays together stays together. Oo. So, ang sabi ko nga, bale, puun pa kang aki kami, parang natural na magpangaji ang buong pamilya. Tapos, inaput ko si Ma, kung kaso arin sila nagpuun ka iyan. Sabi ni Ma, actually, puun kang daraga siya. Nagpapangaji na siyang rosaryo bago magkaturog. Tapos, kang nag-agum na siya, niyaya niya yung tatay ko na mag-rosary. But there was a time na parang sabi ni Pa, ano yun man ngaya yan na pangaji ngaya kang rosaryo? Sige ngaya, ika na sana nga magpangaji kang rosaryo. Ako man ngaya mapangaji sa sadiri ko. Tapos nahilingdaan ni Ma si Pa, ang pagpangaji sana, nagpanguro sana, tapos nag-igdaan. Turog Tapos na. sabi ni Ma, tapos nag-agong pa. Tapos siya na sa nasulo-sulo ang nangangaji. Sabi niya, arog pa lang kayan ang pagpangaji. Nagpanguro sana. Tapos, pero dahil niya man sinabihan si Pa. Tapos, habang nagpapangaji siya ng rosary, pagpangaji niya si Pa na sana, maliwanagan siya, nasabayan niya man ako, kung ako sa nang saro, haluyon man ang God. Tapos, one night daw, sabi ni Pa, marosary na kita? So, maugmahon si mga ito. Tapos, nag-abot na, so, nag-aki na siya. Mga toddlers pa sana, kaiba man sa, maski dahi pa nagataram, ubo-ubo sana dyan, kaiba ninda sa pagrosaryo. Kaya parang, aram mo, dahil may man pig-memorize sa mga mysteries of the rosary, sa mga prayers, natural sa nang arami na, bago pa kami mag-eskwela, gabos kami, memorize mi na ang gabos na misteryo. Diba? So, kasi parang, sabi nga, parang, faith is transmitted in the family through osmosis. Yung dai mo man kaipuhan na pagtaram, nataraman mo na, magpangaji ka, arog kayo na magpangaji, parang natural na buhay sa pamilya. Tapos pag tatao na magtaram, ika na ang mag-lead. Hanggang kada sarong misteryo, sarong aki. So parang natural sana. Tapos may istorya nga ni ako dyan na, paano, igo akong tugang, si Father Odin naging padi. Bali siya ang pang-apat. Tapos sabi ni Ma, kang aki pada siya. Kasabay man siya sa pagpangaji. Toddler pa lang siya. Tapos nagaigda sana siya sa lap ni Ma. And then kapag, diba, sabi ang end kang Hail Mary, of your womb Jesus. So pag pigatangad niya si Ma pag sinabi ni Ma ang Jesus. Tapos pag si Pa na ang masabi ka itong Hail Mary, tapos si Ma Holy Mary, sabi niya, Ma, Jesus na. So, every time na hindi niya naririnig si Ma na nagsasabi ng Jesus, sabi niya, ay, bako man Jesus. Tapos pag si Ma na ang masabi na naman na, diba, after one decade, si Ma naman ang masabi kang Hail Mary. Pag narinig niya yung sabi, of thy womb, Jesus. Sabi, yan! Jesus! Tapos sabi ko, ibig sabihin nun, bata pa siya. Parang meron ng sense na na gusto niyang marinig. May sign na. Oo. Siya man sana ang arog ka iyan sa 7 magturugang. Siya sana ang nag-arog ka iyan na. Sutugang na padi. Tapos ngunyan, padi na siya. Saan po siya naka-assign ngunyan? Bali, parish priest po siya ng sa isang parish sa Irusin. Tapos, po siya, president po siya ng Veritas College ng Irusin for many years na. Shout out po kay Father Odin. Yeah. Ayun. Actually po, natuwa po ako kasi kahapon, nandoon po siya, isa siya sa bumisita kay Ma. Tapos nandoon siya, narinig niya yung Dok, i-shout out naman daw po si mama mo, buda mga tugang. Arang po nagdadangog ito ngayon. Shout out po. So Ma. na radio. Oo nga. So bako sana sa radio, siguro nanunood na kayo sa YouTube ngayon kasi sabi nila hanap daw sila ng hanap kahapon. So, nandito ako, alam ko, piga pangaji mo ako digdi. Tapos sa mga tugang ko man,
gabus si kamo ani on digdi. So actually, ang mga istorya digdi, kada saro natugang ko igwasindang istorya. Wow. Ayun, ano, Bart. Oo. Kaya practical. Kasi ang naukdan ko duman sa sa 90-day book writing challenge, yung isang parang style ng pagsulat, magsisimula ka sa story, kwento muna. Pagkatapos, ano yung message nun na nakuha mo sa kwento na pwedeng makatabang sa mga nagbabasa. Tapos, so, story, message, and then G, gain. Pero personally, ano yung nakuha mo doon sa kwento? Yun ang SMG. Yan, so ang Story, Message, message, gain. gain. So, yung yung parang tinuturuan ka na kung paano magsulat. So, yung 7 chapters, ganun po yung yung structure niya. Mapuon sa istorya ni Ma, tapos ano ang mensahe Mga- ng kwento na yon na pwedeng makatabang sa mga tao. Tapos personally, ano yung natutunan ko? So, ang loob po kang libro is actual experience po talaga. Bako lang ini mga churi-churi. Opo. Kaya madali po makarelate ang mga mabasa po. Tama po. Bert, may naupuda na kita. The story, the message, and the gain. Gain, Yan. oo. Madami. Pwede na rin kayong magsimulang magsulat. Sige po, mapuon na kami magsurat po. Ngayon, nito, Bert, ito nga ning Grace, storya. So, pigistorya ni mama niya, ni Madam, yung teacher. So, sinurat niya within that 90-day challenge during pandemic. That's right. Oo. So, wag yun, Bert, no naman daw kita makakasurat. Sabi ko nga, isa yan sa mga magandang nangyari noong pandemya. Kasi 'di ba, busy lahat ang mga tao sa mga trabaho. Tapos nung nag-COVID pandemic, parang biglang tigil. Nandun ka lang sa bahay. Tapos anong gagawin mo? Actually po, sa totoo lang, para sa akin, the most productive years of my life were the years of the pandemic. Kasi nagawa ko kung ano talaga yung gusto ko at alam kong dapat gawin. Kasi 'di ba sa trabaho, parang may demand sa'yo, nagigibuhon mo, oral daw, tapos wala ka ng oras para sa ibang bagay. So, nung pandemya po, Natawa mas din tayo. dakul akong nagibo. So, ginibo mo po itong pagkakataon na Opo. mag-reflect, magsurat. Ito Yes. bagang panahon po kang pandemic. Dahil Tama. po kitang nakatakutan. Na dahil po aram po kung anong mga susunod na mangyayari. Ginibo mo itong paraan para makapag-reflect. Ano Tama po. Mm. Actually po, kasi nasa Manila po ako for many years. Sabi ko nga kahapon, nung pandemya, na-lockdown po ako Na-lockdown ka dito. naman, So, oo. talagang mas nakasama ko si Ma, yung family, maraming kwento, diba? Ayan. So ibabaga po ka ito pag pandemic, nagruluto, Opo, nagtirinda, ginibo mo, Nagsurat ng libro. Nagsurat. Ngunyan po, Doc Ning, question ko po dyan sa discussion ta po ngunyan, how to raise happy and successful children. Paano po ang pag-define na ang sarong aki, happy and successful? Okay. Alam nyo po, bilang Kristiyano, kasi sa mundo, iba man ang definition, diba? Yung happy and successful kapag, maraming pera, lahat ng luho, diba? Lahat ng mga makamundong pleasures, nakukuha mo, daing masyadong sakit, yan ang makamundong definition ng happy and successful. Pero, para sa akin, yung happy and successful children, yung parang kung ano man ang plano kang Diyos para sa kada aki, iyo mananggad ang nangyari. Parang sa proseso kang pagpadakula, kang magurang, so kada aki, na araman niya kung ano ang ang misyon niya sa buhay. Diba? Naaraman niya kung ano ang mga talents o gifts na itinausaya kang mahal na Diyos, tapos nagamit niya. Kaya maugma siya, ang pigagibo niya, nagagamit niya kung ano talaga sa mga talents and gifts na tinao kang mahal na Diyos sa iya. Dahil siya pigpirit kang magurang na, halimbawa, ikakuha nun maging doktor ka, o ika maging abogado. Kasi sa family po namin,
walang hindi naman kami sinabihan kung ano ang Hindi ka mo magiging influence kang sa indong mga magurang na, oy, ikaw Opo. mag-aral ka ini. Warang Choice arog ka po yan. nindo ang... Opo. Mm. Parang kung ano ang gusto mi, basta maray, malaya kaming gibuhon. Bako masyadong walang masyadong restrictions na dai mo yan pwedeng gibuhon, inisa na ang gibuhon mo. So parang ang magurang binibigyan kami ng kalayaan na gibuhon kung ano ang gusto. Tapos pag medyo parang namamali ka ng landas, dun lang sila magsasabi. Parang hindi tama yan. Okay? Magayon ang magamada pag arrogant kasi there are mga parents na kung ano ang gusto ninda iyang pipaano ka sa mga aki kahit Tama po. abukan mga aki. Opo. Halimbawa ngayon sa doktor o magdoktor ka dahil doktor din ako. Opo. So mostly yung ganyan. So kung minsan they do not take into consideration na aki successful pero hindi masaya. Tama. Dahil sinunod lang yan sa magurang, dahil nga yan ang gusto kang magurang ko na maging doktor ako, kaya nagsunod ako. Pero actually nga gusto ko maging engineer. Yung Tama ganon. po. Pero successful din naman. Pero kung mo, parang hindi siya happy na Opo. gano'n. Wag ba kami spitang mga aki na nag-take second course? Paano ngayon? So, inot na course. Ito ang gusto kang parents ko. Igwang arap po. Kaya di ba, Dokning, igwang arap ka Opo. ayan, Opo. Gari pinagbigyan din sa parents. Tama. So ano ba yan? Tama ba yan, Dokning, na maugma sa parents dahil sa first course, iyo po ang pigsunod ka, kailangan nagkuha siya. Okay ba yan? Actually po, sa reflection ko po, dahil nakita ko nga na kung paano kami pagpadakula kang magurang, ang na-realize ko, ang talagang role kang mga magurang, 'di ba? Kasi ang aki, bako maninda yan sa diri. 'Di ba? Parang ipinagkatiwala kang Diyos sa inda. Yes, that's Ang talagang merong plano, kung nga tataiyan na aki, tinawan ki buhay, tinawan ki mga talents na arog ka iyan, ang Diyos ang nakakaaram. Tapos ang magurang yaon, tanganing tabangan ang kada aki na maaraman kung para sa inga tataginibo kang matibayon ka sa math. So may kinalaman yan sa plano ng Diyos sa kung ano ang magiging bukasyon mo o misyon mo sa buhay, magiging karye mo o trabaho. So, ang magurang yaon para tabangan ang aki na ma-discover iyan ng mga talents tapos bigyan ng oportunidad na ma-develop yan, tanganing magamit kang aki sa mga kakayahan na itinao kang mahal na Diyos dyan sa bukasyon o misyon niya na ma-discover niya personally sa relasyon niya sa Diyos. So yun po ang naging parang natutunan. Yan ang personal gain ko. Gari God-centered po, Opo. So parang ang magurang dapat nagpapangaji man. Tapos aaputon niya ang Diyos, ano po ang plano mo para sa aki ko? Bako sa ini ang gusto ko para sa aki ko. Diba? Halimbawa, merong mga magulang din. Halimbawa, gusto ko ining aki ko magpadi. Pero kung bako man iyan bukasyon kang aki mo, dahil mo pagpiriton. Diba? So, depende. Kung gusto kang Diyos na maging padi ang aki mo, tabangan mo na makapadi man ang God. Diba? Pero kung bako man iyan, ang gusto kang mahal na Diyos, tabangan mo na ma-discover niya kung ano yung mission niya sa buhay. Gari naramdaman ko, Dokning, sa istorya po istorya man lang po yun kisaro kong amigong padi na Apa. nakakaraturog da sa magturugang na iling kang mag-agum. Uuni nga yan si Nunoy matibay nga sa math, maring ka ini mag-engineer. Uuni nga si matibay man nga ini mag-drawing, pwede nga mag-architect. Uuni nga si matibay so gari pagbulong-bulong nga mag-doctor nga ini. Uuni nga yung pang-apat na maluloy nga ini, pwede nga ini magpadi. Pero pag nag-istorya man sana po kan sa padi. Sa padi, apa. Ako Joke po, may lang po ito. dahil sabi mo nga kung ano talaga din ang plano ng mahala Diyos. Opo. Ay gusto ko lang i-share this happened to sa grandson ko na ang aki ko nagpuli siya tapos pig-encourage noy mag-take ka doon sa PNPA sa PMA. So iko kaming may yung believe man kami sa apo mi na magaling siya. Yet when he took the exam, he passed pero sa neuro exams na something, di siya nakalusot.
Pirang beses siya nag-exam, pag-abot tuman, dahil siya nakakalusot. Kunyan, sabi mi, ano daw kung, bigyan naman mi, gusto mong mag-nursing ka? So ngunyan, nag-nursing siya. Siguro, ang plano kay ito kang mala Diyos, dahil siya makalaog duman sa militar o mag-pulis, nag-nursing siya, ngunyan, so husband ko na naghilang. So ngunyan, siya yung nag-aalaga. Ang So, galing, di ba? sabi mi, yun Oo. talaga ang plano ni Lord. Tama. Ayun, Ganun po. bigyan mi talaga. Di ka talaga tinugutan kang mahala Diyos na makalaog. Ka na mag-eskwela kang nursing, tailingon mo, napapractice mo din man kay Tama Papa po mo. yun. Ang galing. Yung plano talaga ni Lord. Kaya Kaya po- tulusang na ano, madam, na free tama. na tulos. Ang galing, di ba? Opo. Kaya nga, wag po tayong malungkot masyado o ma-depress kapag halimbawa bumagsak ka sa ganitong exam, ganyan. Kasi baka di ba? Yung failure mo doon, ibig sabihin, baka hindi yun para sa Parang dinadirect yung redirection na, teka muna, hindi yan yung plano ko sa di ba? Tapos ito talaga dito ka magiging masaya. Dito ka mas makakatulong, dito ka mas makakapag-serve sa akin. talaga. 'Di ba? So ang galing kung ganyan ang vision kang mga magurang, magiging maugma ang aki ninda. May freedom sinda ang mga magurang nandyan para gabayan. Pwede namang mag-suggest. Ano kaya kung ganito? Ano kaya? Bigyan mo yan ng idea kung ano ang pwedeng nahihiling mo man kung ano ang kakayahan. Kaya tama ba ito na matibay yung kasama? Pwede naman. Diba? Kaya lang, ganyan. So, medyo i-guide ka, diba? Pero in the end, ang madesisyon kung ano ang course niya. Saka, mas magayon iyan, alam mo, aki pa kami, kung kaya maski sa pagpili kung anong isusulog mo, kung kaya na kang aki na magdesisyon na, ini ang gusto ko, dahil mo pagpirito na ini ang gusto kong isulog mo yan. O, pag nagbakal, kung kaya na nga, mabakal ki sapatos, bako sana pirmiso, ina ang masusunod, ini ang bakalon mo. Unless talagang, sabihin mo, anak, ito lang ang budget natin. Oh. Pwede naman yon. Kaya, ito lang. So, basta pumili ka kisapatos na within this budget. Pwede yon. Pero yung iga pa ang mapili ko anong kulor. 'Di ba? So, importante yung pag-develop ng freedom sa paggawa ng mga desisyon sa buhay. Kung hindi naman masama, hayaan mo lang. Masaya siya doon. Kung, teka muna, parang against na yan sa law ni God, yun mo, paalalahanan. Actually po, parang magiging siya, bawas siya sa pag-iisip kang magurang. Tama po. Kung pigtuturuan niya nang mag-decide ang sa iyang aki po, Dahil yung pwede na. So, uni na ha, pag ako nagtaram na iyo na ini ha. Dahil naman Tama para po. sa bansa bata, iyo na ini. Magtubod ka sa ko. Sana ba yan, madam, ano? Opo. Saka open po kasi yung parents sa amin. Siguro nakatabang na educators sinda. Na aki pa kasi kami. both teachers po pala ang parents. Both teachers. Aki pa kami. Actually, hinahayaan nila kaming magsabi, nga tataginibo mo iyan. So, bako na dagit na, faltarason. Hindi, yung parang talagang pinapakinggan nila. So, nga, bago ka pa may sala kang ginibo, aputon kang unay. Nga tataginibo mo. So, bako sinda dagit. 'Di ba? Para maaraman na ginibo mo iyan, aram mong sala o dai mo aram. Tapos, ipapaliwanag sa imo, alam mo, bako tama iyan na pigibo mo. Sa masunod na, igwang sitwasyon na arog ka iyan, ano ang mas marahay na gibohon? So, papaisip ang aki, bako sana pagdagitan. Actually, ang naano ko doon, mas nakikinig at nakakaintindi ang mga bata kung dai mo pagsuryawan. Yung, halika dito, mag-usap tayo. Diba? Mas effective po Mas ito. effective po yun. Tapos okay lang, pag hindi ka naman, yung sabi, nangangatwiran ka pa. Hindi, nakikinig sila sa katwiran mo. Nagrason ka, bagan Miss Pitano sa usual, nagsimbag ka na nga. Nagsisimbag ka pa. Ito baga, madam, paano, they allowed ang akin na, masimbag ka? Yung baga, madam, Kaya nga. ma-reason out ka, masimbag ka pa, matampak ka. Oo. Ito mga panahon. Bali, hindi ganon. Bali, nakikinig sila. So, nga tataginibo mo. Sinda pa ang mahapot. So, ang pagtara mo, ang pagsimbag mo, malumanay. Yung todo. Bako dagit.
sinasabi mo lang kasi po, ganito po kasi yung nangyari. O, di ba? So, pag napakinggan na nila, magtatanong pa sila sa'yo hanggang ikaw mismo makarealize, ay, iyo mananggad, sala palan. So, nakakaisip ka. Kaya, pag mag-solo ka, maski saing ka, tatao ka mag-isip. Bago sa napirming, tiba dagitan ako, tiba Takot na ganyan. kasi, madam, Parang, ay, hindi ganun. Takot na. Parang may kami, may independence. Ayan, mapadagos po ang sa tuyo pong paghuroron ngunya na hapon sa Usapang Pamilya. Kaiba po si Dr. Imelda Ning Ariola, educator, author, speaker, pagkatapos nin magkapirang pagirumduman. Oras po niya to, 2:30. We'll be back. An oras hatod sa Indukal. Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys. Tanduay, celebrating 170 years of Rom excellence. Tibay ng loob, tibay Tanduay. Ang ubo at hika hindi na pinatatanggal. Ilabas ang ginhawa. Plemex Forte Capsule. Ang Plemex Forte Capsule ay gawa sa natural na lagundi. Tumutunaw at nagpapalabas ng plema. At dahil nasa blister pack, madaling bitbitin. Easy to carry, easy to drink. Piolo Pascual po, pa-easy dahil may Plemex Forte Capsule. Basta lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tanggal ang plema, tigil ang ubo. Maluwag ang paghinga sa Plemex Forte. Basta lagundi, Plemex. Ang Plemex Forte Lagundi Capsule ay mabibili sa pangunahing butika o drugstore na malapit sa inyo. Ubo ng anak? Nakababahala? Baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Pratsiambao po, nagfi-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for Kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Pinapahudyan, permi numero uno, ora mismo sa gabos. Asin kami, permi alisto. Pag sinabi na ora ko daing iba kami naan. Sa taho kang mga pag-ius krisis nagtarabangan. Magkabulong nyo, asin magkasararo. Suportahan tabangan, damayan ang lambang saro. Mangibabaw ang boses kang kasaraditan. Gabos na bikulano, dapat daing ururihan. Dawa labi-labi na ang pagtios. Dai kita natatakot basta sa matanos. Ang hibo mo, ang hibo ko, ang hibo ka ang gabos. Yaon masaya sa pag-alala yan sa tung mahal na Diyos. Ako Bicol, may tiwala sa sadiri ako Bicol. May disiplina sa sadiri ako Bicol. Bako mapaabaw-abaw ako Bicol. Sabay-sabay na ikurahaw. Ako Bicol Party List, katabang na, kasurug pa. Ayan, nagbabalik po ang Usapang Pamilya ngayon pong Aldaunin Martes. Kaiba mo po si Dr. Ning Ariola. Yes, welcome back to our program. Today po is Tuesday. Ang sa tuyang pong programa sa Usapang Pamilya every Mondays, Tuesdays, and Thursdays, 2 to 3. Only here sa Always Number 1, always at your service, always this is GB. And syempre with our very special guest, continuation po ini kang kasuhapon ta. Very, very short yung yung discussion. May hali po ton. So, nyaw na mo at sa tuyang guest si Dr. Ariola. Nyaw di. And syempre ang kairibanta sa technical department. Dahil iba po si Sir Chief Ramir Tanay and si Sir Jerome Nico Martinez and Kaiban po ang mga CAT College o JTs na sina Mr. Aldwin Andes and Mr. ZJ Morante. Ayan. Shout out po kay Sir Alvin Uy. Sabi niya po maray na hapon. Tabi sa Indong Dua. Boss Jerd Ditch Mayor. Sabi niya po good morning Dream Team. And Sir Yad Rempilio also watching from Ligao City.
Ayan. Just maray na hapon po. Pwede man po ka magpadala messages po sa pigtoomi pong mga numbers kasabago. Iyo po. Magdangog po kamo magayon po sa tuyang discussion, how to raise happy and successful children. And magayon na dahil nakaka-relate po kita na actual talagang nangyayari sa tuyang family, kung paano kita pigpapadakula kan sa tuyang mga magurang. And so dapat baga na sabi ni Kasubago na nag-share na dapat ang magurang bako mga masyadong imposing na tawan man ning libertad ang sa tuyong mga kaakian. So baka po gusto nindo mag-share or may kahaputan, pwede man po kay Doc Ariola, pwede po kamo magpadara sa samuyang sa kuya pong messenger, it's Christine Agapita Pacres, or sa kuyang number 9322406-439. Sa inyo marawi, Good Sir Bart. Vibes, MC Bert, 0991-328-1345. Ayan. Doc Ning, may Yes. kahaputan po digdi si Miss Lisa. Opo. Sabi niya, Kuya, honor student ang anak ko, pero laging stressed. Ang apot niya, mali ba ang pagpapalaki ko? Okay po. So, ito po ang masasabi ko. Actually po, lahat kaming magkakapatid, honor students. Pero, no pressure from parents. So, ang importante po, ang mga magulang, kasi minsan, ang mga magulang ang nagiging source ng stress. Opo. 'Di ba? Kasi napakataas ng expectation. Tapos parang nagde-demand, dapat ikaw honor ka, dapat sino na ang first honor ngayon, dapat mas ikaw na ang maging first honor. So Lalo na kung compare po sa kaklase. So grabe po ang stress nun. So ang unang-una, no comparisons. No comparison. Maski po kaming magturugang, warang comparison na mataliun si ate mo, ika nga babaon ang grade mo. Wala pong ganun. 'Di ba? So parang importante po dito, maintindihan kang mga magurang, kahit kang mga teachers, na ang kada aki unique. Wala pong magkapareho. 'Di ba? Maski kambal, magkaiba pa rin. So, ibig sabihin, ginibo kita kang Diyos na magkakaiba, so dahil mo dapat ipagkumpara sa kada saro. Diba? Unfair. No? Tapos may rason kung ata iba-iba. Iba-iba kita, iba-iba ang kakayahan, iba-iba ang level ng galing, kasi iba-iba rin yung misyon. So, dapat malinaw po yan sa kada saro. Maski kita, ita dapat ipagkumpara ang satuyang sadiri sa iba. Ang importante, pigaaram ta, ano ang gusto kang Diyos para sa ko. Nga ginibo akong arog ka ini. Dahil mo pagsabi, nga mas magayon siya kesa sa ko. Nga mas matibay siyang magkanta kesa sa ko. Garo baga piga-question mo kung paano ka ginibo kang Diyos. 'Di ba? Ang enot na dapat gibuhon kang aki na sa tabanghang magurang, unang-una acceptance. With gratitude. 'Di ba? I-accept mo kung ano ang tinausay mo kang Diyos at magpasalamat ka, may rason kung bakit ginawa kang ganyan. Yun ang dapat mong i-discover, at ang magurang, ganun ang kanilang misyon. Ganun ang kanilang role. Tabangan ang kada aki na ma-discover kung ano ang bukasyon o misyon nila sa buhay, nga tatapigtawan sindang buhay, ano yung purpose. 'Di ba? So, pag-arog ka iyan, dahil mo ipapressure ang aki mo sa kung ano ang dahil niya man kaya. 'Di ba? O ikukumpara mo sa iba. So, minsan yan ang pinaka number one source ng stress ng mga bata. 'Di ba? Pati nang magurang na stress din. Na iliano ngayon si tamara pang ito matibayo, di kaya sige man na nadala tadi ka nakakaparyas ka ito. So, 'di ba? Nakakababa ng self-esteem sa aki, saka self-worth. 'Di ba? Parang hindi mo siya tanggap sa kung ano siya. Pero hindi ibig sabihin nun, hindi mo siya tutulungan na umasenso. Halimbawa, alam mo, napansin ko, actually, marunong ka naman eh. 'Di ba? So, siguro, baka kulang lang sa pag-aaral. Kasi, lagi kang nagbi-video games, 'di ba? O bago ka mag-video games, gibuhon mong unay so assignment mo, mag-review ka muna. So, pirang oras ka ma-video game. Pwede naman na
istoryahan sa aki. Ayan, Bako yun sana ang approach dagita na, na- sige mo kasing video game, kaya baragsak na ang mga, hindi ganun. Ayun, Mag-usap tayo. 'Di ba? Anak, napansin ko, parang bumababa yata yung grade mo sa sa math. Bakit kaya? Paisipin mo. Dapat din ang pasensya ka magurang Opo. controlled Dapat Control, iko-control mo. Dapat mag ka muna, deep breathing ka muna Deep breathing talaga. So, Inhale, exhale. kaya, Tapos luhay-luhay sa pagtara mo. proseso, pati ang mga magurang, they grow in virtues in the process of helping their children grow as a good person. Magandang halimbawa yun na nakikita ng mga bata na marunong kang, parang you're trying your best also to be patient. Diba? Nakulong kaya, madam, sa mga pigpapara topics previous topics, na dipisilo kaya ang araw kaya na dapat ang control kang magurang. Ta syempre, like kung working parents ka, working mother, grabe ang stress sa work. So, grabe ang problema, grabe ang demands. Pag abot sa harong, pag abot mo pa lang sa harong, may mga factors naman na pigsabat ka na grabe ang problema. It's more na dapat marunong ka mag-handle everything. Opo. Takong pag abot mo pa lang sa harong, nailing mo na, mga akit mo na, so, I mean, yung na nakaka-stress na baga, na mailing mo. Pero dapat ang magurang, dapat aram kung paano ang pag-approach na sa araw ka inio. So, init ng ulo mo sa work dahil dadagita ka kang boss mo, dahil mo na-meet yung mga demands, so mga may mga deadline, di mo na ako tapag-abot sa harong, gigibon sa aki or sa agong. Parang yun, doon mo ibubuhos mo sa Yan. stress mo sa work. Ipisilo niyan, madam. Opo. Parang baga ka yan. Alam niyo po, naalala ko habang sinasabi mo yan, ang sinabi actually sa akin ng yung nasa executive committee ng EduChild Foundation, may pigagibo silang mga seminar sa mga magurang, ang tawag family visioning. Sabi niya, baka kung merong kung igwang mga magurang sa Legazpi, pwede man kami magduman. Pwede kami kahit half day lang. Tatabangan mi sindang gibuhon ang family visioning. Sa family visioning kasi, parang yun nga, mag-uusap, parang may meeting ang buong pamilya. Tapos, kada saro, free na magsabi, ano yung abo mo na nangyayari sa pamilya ta? Ano yung sa tingin mo dapat nagibuhon kang pamilya ta? So parang, kada aki, may voice sinda. Halimbawa, sabihin kang inaara mo, na-stress talaga ako pag nag-abot ako sa harong na grabe, maation, nakakalat, dahil lamang nindo pigsararay sa mga inigdaan nindo, dakulo na ugasan dyan sa So, pero, bako na dagit, bako ka dagit. Pigasabi mo sana, so nangyari, tanganing ma-realize na, so, tapos, aputan mo sinda. So, ano ang pwede tanggibuhon dyan? So, magkakaroon kayo ng parang family, rules. Pero, ang nagibo, gabus, bako sana sumagurang ang nagpara, inanggibuhon mo, sabali, kada saro, parang may family meeting. Ayun, madam. So, di ba ang ganda? Mag-iyon. Kaya po, alam mo, ang isang natutunan ko halimbawa, sa pagpadakula sa pamilya mi, gabus kami igwang house chore. Maski igwang katabang. Nagdarakula kami, di ko nga ni aram kung talagang tinaram ito kang magurang ko sako, o personal kong inako na ang sakuyang house chore. Kasi parang naalala ko noon, pagkagising ko, automatic, kukunin ko yung walis. Magwawalis ako. Una, maglilinis ako sa bahay. Next, pagkatapos doon naman walis ting-ting naman sa bakuran. Nang hindi inuutusan. Pero siguro, baka nung maliit pa ako, sinabihan ako na hindi ko na naalala. Pero naging automatic na yon. Ay, madam, tama yan. Ang term na pigagamit sa harong, automatic. Kahit sabi, pigigibo na. Dahil yun ang, halimbawa ako, yun ang pigigibo ko. Ngunyan, susinda na yung para naili ninda na garipagalo na yan si mama. So, aram na ninda kung ano yung gigibo na susunod. So, nga po ko, yung galing mga automatic ka. Yan yung dalawa kong grandchildren. Diba? Yung sabi ko, wow, ang galing. So, yung
nabawasan yung pagod ko, tapos sila yung tumutulong sa akin. Yung may 2 grandchildren niya Ang niya sa galing. ko, thank you, love na love. Oo, pero maganda po yan na ina-acknowledge nyo po. Halimbawa, nakita mo, may ginibong marhay ang aki mo, i-recognize Yun mo, po. i-appreciate mo, magpasalamat ka. Hindi lang yung parang mapapansin mo lang pag may ginibong sala. Mas dapat pansinin mo pag marhay ang gibo. You. Ang iba man, nagpapapansin. Sabi, tingnan, kung may ginibong ngay, ang nahihiling sa nangaya sa ko, so puro sa lang gibo ko. Puro sa nangyasala. Pero wala na yung ginibong marhay. Kaya, kung halimbawa, dahil siya napapansin, di magibo talaga siyang sala. Intentionally, yun, mapapansin ako ni mama. Ngayon naman naman araw kayo. Yung nare-read, sabi ko, you know what? Sabi ko, ang galing mo. Nare-read mo na yung kung ano yung gagawin ko, ginagawa Tama. mo na. Maganda, And I thank you diba? very much. Sabi ko, love na love. Lalo na pag, syempre, I wake up early in the morning, I would just like to share kasi talagang ano ko itong dalawa kong apo na niya sa kuya. Although yung Apo. isa ko nasa Manila, ganun din yun. Sabi niya, pag gabi, pagod na ako. Sabi ko, pag 6 o'clock, pagod na ako. Mama, kami na bahala. Ako Ang na galing. bahala. Pagkatapos mong mag-dinner, wag mo na. Kahit yung plato mo dyan, ako na bahala everything. Ang galing. Just go Very to the good. bed. Matulog ka na, mama. Sabi ko, Oh, love very- na love. Thank you. So, yan ang ginagawa. Even the medicine, the milk, binibigyan. Tapos yung Opo. husband ko, ako na mama, bahala kay papa. So dakulaw na, ano yun, nakakaano ka ba yung hangos na, Tama. ay salamat, yung pagal mo, nababawasan talaga. Marayo ng Opo. pagmati. Opo. Tama ito, madam, kasi nakarelate ako sinabi mong automatic. Automatic, di ba? Oo. Pero meron din kami mga, halimbawa, yung paghugas ng pinggan. Meron kaming mga assignments. Sino ang maghuhugas after lunch? Sino ang maghuhugas sa gabi? Ganon. Meron po kaming assignment Ayun, madam. yan. Oo. May taga-igib, may taga-laba, Taga-sapna. may taga-sapna. Ganon. Tapos pag naghali ang parents, halimbawa, meron silang conference ng mga teachers sa town. Naiwan kaming lahat. Kung sino ang pinakamatanda, siya ang parang boss. Opo. O halimbawa, pag si ate nandyan, ika ang bahala sa mga tugang. So, igwa na kami kaya nagigibuhon maghapon. Tapos pag uli kang magurang, mahapot siya, kumusta ka mo? Anong nangyari? Ma-report. Yung parang, hindi naman na parang istorya sa nana. Ini ang ginibumi, ano kang ginibumi, ganyan. Ayun, madam. So, may ano lang po ako, i-shoutout Apa. ko lang kay Dean Salgado and sa kanyang kakambal. Salamat, ganda ng topic. Always waiting for your program. Very true. Kami ni Mon, iba ang gusto. Kambal baga kami, Pita. Enjoy your program always. Nag-enjoy daw siya ng program. Galing. Lalo na daw yung atong mga topic ngayon. Thank you so much diyan sa Libon, si Nadine Salgado. Ayan. So, Mert, magayon na kasi nakakaano ako kay Madam yung mga pigtataram niya na automatic, na yung may mga assignment sa magkakapatid. Lalo na, Madam, yung kung sino yung na-assign na sa pag-wash ng dishes. Pag may Opo. bisita, ang daming plato, kami na, ay, grabe! Handa mo lang, katapusan niyo hugasan. Grabe, nakaka-relate talaga, Madam. Opo. Tsaka maganda yung may kanya-kanyang responsibility, may kanya-kanyang chores sa bahay. Importante po yung, kasi minsan, di ba, pag may katulong na inaasa sa katulong, paano pag halimbawa, mag-isal siya, halimbawa, kaya kami parang independent. Pag pumunta kami ng Manila, magstay kami sa dorm o sa boarding house, arami ang may life skills. Opo. Kasi kung puro katulong, gabus na sa ng asa sa katulong, katabang, ano pa, dahil niya aram kung anong gigibuhon pag solo na Pag siya. solo na siya. So, kaya, life skills. So, hindi yun na, anak, sige, mag-ano ka na, mag-adal ka na sana. Dahil ka na magtabang digdi sa harong. So, katabang na sana. Kaya nga ni ita nagbabayad ki katabang, tangani iyang gibuhon. Sala iyan. Kairak man kang aki mo. Kahirak sa aki. Oo, pigtataraman ko na, ayan, matrain ka mo, marunong ka magluto, maglaba, gabos, taning pag nagsulo ka, nagtrabaho, Tama po. nag-schooling ka sa Manila, aram mo Apo. ang mga gigibuhon mo, kahit magsolo ka. Tama Importante ba po yan, yung Madam? life Opo. life skills. Life skills. And Tapos, sabi- ganito po yun. Halimbawa, maghapon ka na sa eskwela, ang pag-adal sa eskwelahan. Pagabot sa harong, Oo. may assignment ka man sa harong. Di pwede ang rason na. Di pwede na. Dakulang ang assignment, ika na sana ang magibo ka. Yan. Di ba?
Dapat magtabang. Ano, madam? Magtabang talaga. So importante po itong pagtuturoan talaga kang ang pag train din po sa aki dokning sa mga nagpupuon sa simpleng bagay po Opo. ito nga ibaga mga tira ba ang nakakalakaw ng edad 3 years old, 4 years old, ilagay mo nga ito doon sa basurahan. Tama Basura, po. mga arog po kang simpleng arog po ka Simple. Kung ano lang yung kaya. kaya lang dokning na-observe ko po paano ngunyan ang mga parents baga sobrang kabisi. Yun po ang problema. Dahil na natatawang ki oras sa mga aki na maturuan ki mga arog ka iyan. Ano dokning ang advice mo po ka itong mga parents na harayo mga OFW na dahil hindi nahiling nagdadakula ang mga aki, ano po ang maray na advice ko para sa inyo? Okay. So, unang-una, realidad iyan. Diba? Naigwa kitang mga OFW kasi doon sila nakakuha ng trabaho. Pero gusto ko lang pong sabihin sa inyo na, di ba 7 kaming magkakapatid? Tapos, pareho silang public school teachers. So, there was a point na nag-isip si Pa na maging OFW. Kasi sabi niya, paano taman mapa-eskwela ining gabus na akita kung maasasanan kita sa sweldo ta? Dahil ta kaya. So, nag-isip na siya. Nagplano na siyang mag-abroad. Tapos, kinahuron sinda kang supervisor. Tapos, sabi kang supervisor, ngayon nakaipuhan mo pa ngayang mag-abroad. Mag-isip ngaya ka mo, kang kiibang paraan na kumita. Tapos, naguron giraray sinda. Tapos, in the end, nag-decide sinda. Sige. Mag-isip kitang ibang paraan ng pag nakumita. Hindi lang huwag tayong umasa lang sa sweldo. Kaya, actually, yung proseso na ang mga tao naghagad kitabang sa ama ko, sa mga magurang ko, tanganing magkaigwa silang mga motor, magkaigwang mga fishing net, tapos in the end, para tuloy naging fisherman na si Pa, aside from being the school head, siya yung fisherman, marami siyang sariling mga bangka, iba't ibang klaseng fishing net, depende sa season, maraming fisherman na, tapos yun na yung, actually, yun ang nakapagpaadal sa mo. Taigwa kaming mga sarawat, sa iba-ibang season, may pangke, may barangay, may sadilis, depende sa season. So nakatabang na kami sa mga tao duman na tinatawan mi sindang mga oportunidad na may livelihood sinda, pero grabe man ang tabang ninda sa mo. So in the end, dahil na siya kaipuhan na maging OFW. Tapos in the end, ito po yung realization ko. Buti na lang ganun yung nangyari. Kasi kung nag-abroad si Pa, imagine si Ma ang mawawalat na mapadakula sa 7 aki, tapos 4 na lalaki, 2 babayi, tapos paano niya papadakulaon ining 4 na lalaki na warang ama? Diba? So, eto lang nakita ko. Hindi ko sinasabing wag na kayong pumunta sa ibang bansa, pero iba po kasi talaga yung presence. Yung physical presence na nahihiling kang mga aki, nagdadakula sinda, nahihiling ka. Tapos ikaman, yaon, para gabayan ang mga aki. Ngunyan, di ba, yan ang nangyari sa pamilya mi. Pero yung realidad na talagang dahil mo maiwasan, talagang kaipuhan kang mag-abroad. Pero ngunyan, igwa na bagang dahil sa information technology, pwede ka mong mag-video call. At least, siguro, may panahon, every day or once a week, na talagang mag-uururun ka mong pamilya. Tapos, so kung sisay man ang magurang na ani undigdi o so guardian, mag-iistorya ka mo, kay baso aki. Tapos, kung ano ang, dahil man sa mag-uusip, taba ko masana maraot na gibo ang sasabihon, kundi sa mga marayman, pero tanganing araman kang magurang duman, kung ano ang sitwasyon kang aki, ano ang pinagdadaanan niya. So, yun ang advantage kang sa tuyang modern technology. Yun po ang importante. Pero ang importante po kasi yung communication. Kasi maski aniun man su ama, o su ina, dahil man siyang, bako man nga ni siya OFW, pero warang time siya sa aki niya. Iba ang gilayin, Ang importante, yung may oras ka para kahurunon talaga. Tama ito sasabi ni Madam na dapat pigka ka istorya. Like sasabi ta na nga ni na kung anong kukunin sa college, day pwede mag-impose magurang na madikta na
uni dahil ako arog ka iniyo man ang kukwaon mo. So tama ito na anong gusto mo nagagay datatabangan mga aki na makapag-open up para magiyahan kung ano talaga importante yun. Kaya So, ayan dapat po ang ang kasimbagan magulang, sa may mga parents na OFW. So Opo. naging OFW din pala si papa mo, overseas manggirare bagata mga sira. Tama. So gusto niya nagkatotoo man pero sa Nagkatotoo ibang man. paagi Overseas. Nag-oversee sa sea. Sa sea. Overseas sa sea. Tama yun. Nagwal pa siyang nataawang kitrabaho po ano. Opo. Actually, natatawa nga siya kapag halimbawa piga-apot kami, di ba? So, anong trabaho kang ama mo? Tapos ang simbag me, fisherman. Mas namin, fisherman kesa sa school head or principal. Diba? Kasi alam niyo po ang ginagawa niya, minsan, sumasama talaga siya, maaga siyang gumising, tapos nakakabalik sila before 7 o'clock, tapos maliligo siya pagkatapos niyang mag sa dagat. Diretso na sa eskwelahan kasi siya yung school head. Ganun po yung ginagawa ng tatay ko. So, Tapos ako po, may pinsan man po akong fisherman, talagang banggi pa niya o nasinda sa dagat. Opo. Naglalaot ng after Oo. na Tagari mas madali magdakopyat at pagbangkit Opo. nagdadala lang kiilaw. Opo. So Bert, ano pa yung natin kay Madam? Tagari, kulang na naman. Iyon na naman. Nakulong pa kita dapat na Extension ang solusyon ka yan ng pila. Sa ibang aldaw naman po. Sa ibang aldaw naman. Sige so, po. pag may Mahagad time po kaming, naman si Madam. mahagad po kaming final words Oo. sa tuya pong topic ngo niyan, Doc Ning. Saka yung book ni Madam na Oo, baka may gusto ka pong i-promote. Okay. libro. So, di ba yung first chapter ng How to Raise Happy and Successful Children is the family that prays together stays together. At yung talagang parang bonding moment ng family namin is the praying of the Holy Rosary every night without fail. So gusto ko lang pong i-promote etong Reflection on the Holy Rosary na makakatabang para mas maintindihan ta ang kada misteryo pag nagpapangadyi kita. Sinulat ini kan sa kuyang amiga, makukuan nindo ini, pwede kamong magbakal sa Vita Katolika. Okay? Tapos, para man sa may mga teenagers na aki, igwatabi kami digding libro na Words of Wisdom to Your Wondering 16-Year-Old Self. Parang mga mature na ang mga nag-contribute sa librong ini, pero ang kahaputan na sinimbag me, imaginein mo ang sarili mo kang ika 16 years old. Tapos ngunyan, ano ka na? Halimbawa, 50 years old ka na. Kung babalikan mo, ano yung magiging advice mo sa 16-year-old self mo? So, ang mga words of wisdom to na hinugot mula sa sariling karanasan. So, pwedeng makatabang. Okay? Yun po. Opo. Bali, assistant editor po ako ng librong ito at meron din po akong contribution. Wow, kayo no. Sige po, tamati pong kita kaan. Sabi mo na kung ano final message si Madam. Yung final message ko po, aram ko na bako madali na maging magurang, bako madali na magpadakula kang mga aki, lalo na sa panahon ngunyan. Tapos, medyo demanding kasi saka stressful, lalo na sa mga magurang na working mothers. Diba? Katulad ng nabanggit kanina. So, ang pinaka-importante digde, siguro na makakatabang, urual daw, igwa kang panahon na silensyo, parang cellphone, walang istorbo, para mag-reflect, magdasal. Diba? Balikan mo kung ano ang mga nangyari sa buhay mo, tapos maghagad kang inspirasyon sa mahal na Diyos, sa pagpangadyi, sasabihin mo, arog ka ini ang sitwasyon sa harong, problema ko ining aki kong ini. So, ano po ang pwede kong gibuhon? Yan ang makakatabang tanganing igwa kitang pasensya. Sa masunod, halimbawa na, dinagitan ko na naman, nag-iriwal na naman, taarog ka ini nangyari. So, anong gigibuhon ko, tanganing dain na ito mautro. Pag igwa giraray na sitwasyon na arog ka ini, ano ang mas marhay na gibuhon ko? Garo sala sa pagkataram ko ka ito, garon dain nakatabang sa mga aki ko.
So, paano ko ito babaguhon? So, may panahon para mag-reflect. Hindi yung puro na lang cellphone, diba? So, siguro ang enot na dapat na magibo ka iyan, magurang. Tapag nahiling kang mga aki mo na may oras ka para magsilensyo, mga G, mauukudan ninda, arog palang dapat kaan. May time na, dai mo gamiton ang cellphone. May time na, one-on-one kamunigan. Diba? So, yan ang sigurong makakatabang na urual daw, igwa kitang nauukdan sa eksperyensya ta. Yan, magayon Bert, all ears kita kay Madam kang mga tungkol sa araw kay ni o ano. Tapos siguro po kitang babasahan po padara po ni Ma'am Marlene Imperial saro po sa mga regular listeners ta po. Sabi niya po, an magurang ka ito, marason ka pa sana aw matumang ka na. Ngata nagsisimbag ka na, kaya day ka makarason, day ka na sana makaalo, maski marayman ko tang isisimbag Ayo na. gani. Maduko ka na ta kung hilingon mo ano matamong araw kay gusto kusitong ko yung mata mo. Kaya salamat po Makatakot. mga tugang. Kay bata po ngayon si Dr. Imelda L. Ariola, educator, Thank you, Madam. author, speaker, Chief Executive Officer kang Alberto Marifosque Ariola Foundation Incorporated. Very honored po kami na siya po ang satuloy ang guest ngayon na hapon. Thank Kami you po po, ang Madam. sa indong mga Salamat nakaibahan. Mabuhay ako po si Pita, kay bataman po sa Technical Department si Sir Chief Ramir Tanay. Asin si Sir Jerome Nico Martinez, patibuan sa tuya pong mga OJTs from Cat College, Mr. Aldwin Andes and Mr. CJ Morante. Ako man po si Bert Nunez na nagsasabing sa bawat usapang pamilya, May panibagong pag-asa, abangan ta po ang masunod na programa Pinky Uno Baby with VP Henry Baceda. salamat po. Thank you. God bless Salamat po. everyone. Thank you, Madam. Magayon na po yung topic. Sa indong nadangog ang programang Usapang Pamilya. Abangan liwat sa aga. Salamat. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy